<clears throat> Magandang umaga po mga kapatid, mga kapanalangin. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Kristo Ray Ortega na nag-aanyaya sa inyong samahan ako sa isa na namang pagbubulay ng mga salita ng Diyos. Mula po dito sa CLJC Lumang Bayan, Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. Ang mga salita ng Diyos ay bukal ng karunungan kalakasang espiritual at ng kapanatagan sa gitna ng mga problema at panganib sa ating buhay. Tunay po itong mabuting gabay sa pamumuhay ng tao. Inilalapit tayo ng aklat na ito sa Diyos upang mapuno ng kanyang karunungan sa kapapanuto ng ating mga pamumuhay. Kapag ito po ang ating gabay, hindi ka maliligaw at malalayo ka sa katiwalian at kasamaan. Halina po, tayo ay magpapatuloy sa ating pagbubulay na ating ginagawa araw-araw. Uh, tayo po ngayon ay nasa ikalawang Korinto at sa umagang ito ay sa Kapitulo 3. Ngayon po ay December 12, 2020, araw ng Sabado, at 13 days na lang bago ang pagdiriwang ng Pasko sa isang naibang pamamaraan. Kumusta po kayo mga kapatid? Kumusta ang inyong uh, devotional life? Kumusta ang gawa ng Panginoon sa pamagitan ng mga salita niya sa ating mga buhay? Sana po patuloy tayong pinapalago ng Diyos, patuloy na tinuturuan, at patuloy na natututo at nababago ang ating mga buhay paano po ba natin ilalarawan ang paglilingkod ng mga alagad ng Diyos sa bagong tipan, lalo na si Apostol Pablo at ang kanyang mga kasama? Ito po ang, ang katanungan na sinasagot ng mga talatang ating pagbubulayan ngayong umaga. Mahalaga po ba ang tanong na ito? Sa palagay ko po'y ma mahalaga dahil ang tamang sagot sa katanungan ang maglalapit sa atin sa katotohanan hindi lamang ang salita, kundi maging ang espiritu ng pangaral ng mga unang alagad, ang siya pa rin dapat na umiiral na pamantayan para sa ating mga kapulungan o mga iglesia lokal. Kaling sabay po ay maaari ding masasagot din ang iba pang mga katanungan na maglalantad ng dahilan kung bakit waring ang mga unang palataya ay higit na mabisa kahit pa ang mga lingkod kaysa sa mga mga ngaral sa ating kasalukuyang panahon at kung bakit waring higit na matatapat waring higit na matatapat ang mga mananampalataya noon kaysa mga masasaya, parang buhay na buhay. Ngunit hindi mo maintindihan ang mga paninindigang mga mananampalataya ng ating siglo. Sa umagang ito po ay isa na namang heart-to-heart -heart talk o puso sa pusong pag-uusap ang ating matutunghayan mula sa ating pagsubaybay sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, na parang sumasalamin na rin sa kanyang buhay, hindi lamang sa kanyang aral. Paano po ba kayo, or how do you react to criticism about your handling of the ministry? Paano po? Paano po kayo tumutugon kapag pinipintasan kayo o sa inyong paggawa sa tinatawag nating ministry uh, kung kayo nagtuturo na sa Sunday, sa mga bata, matatanda o yung ating ilang bahagi ng Sunday school o nangangaral how do you react kapag kayo nakikriticize tungkol sa paghandle ninyo ng ministry Paano kayo tumutugon kapag pinipintasan kayo ng mga hindi sumasang-ayon sa inyong ginagawa o kahit sa pamamaraan ng inyong pagsasagawa ng pinapaniwalaan yung ministry ng Diyos para sa iyo. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa ikalawang Korinto Kapitulo 3 para po sa ating pagbubulay sa umagang ito. Basahin po natin ang unang tatlong mga talata. Ganito po ang mababasa natin. Akala ba ninyo ay pinupuri na naman namin ang aming sarili? Kami ba itulad ng iba na nangangailangan pa ng rekomendasyon para sa inyo o mula sa inyo? Kayo mismo ang aming sulat ng rekomendasyon. Nakasulat kayo sa aming puso upang makilala at mabasa ng lahat. Verse 3, ipinapakita ninyo na kayo ay sulat ni Kristo na ipinadala niya sa pamamagitan namin. Hindi nakasulat sa tinta, kundi isinulat ng espiritu ng Diyos na buhay, at hindi sa mga tapyas na bato, kundi nakaukit sa puso ng mga tao. Malinaw po na sa una pa lamang hanay ng mga pangungusap na si Pablo ay tumutugon sa isang medyo masakit na kritisismo sa kanyang paglilingkod. At may malakas ang loob na nagparating sa kanya ng tungkol sa bagay na ito na sinasagot ni Apostol Pablo. Kaya naman siya ay nagsabi sa kanila sa tingin ba ninyo'y nagmamapuri kami? Ang ibig sabihin, mayroong mga tao na ang tingin sa ginagawa at sa asta ni Apostol Pablo ay mayroong pagmamapuri. Nagmamapuri sa pagiging manggagawa o sa kanyang kakayanan bilang lingkod. Ngunit sinasabi ni Pablo, sa tingin nyo ba nagmamapuri kami? sa pagiging manggagawa o sa mga sa kakayanan namin hindi namin kailangang purihin ang sarili namin sabi ni Pablo at lalong hindi namin kailangan ng rekomendasyon ni man para sa inyo o sa kanino man para kami maging katanggap-tanggap sa panahong pong ito kalimitan bago ka mapasok sa isang trabaho kailangan mo ng mahusay na backer at magandang rekomendasyon. Kapag maganda rekomendasyon, magkakaroon ka ng pagkakataon na mayroong kakayanan sa trabahong iyong pinag applyan Pero kung wala kang magandang recommendations, ay medyo mahihirapan. Sabi ni Pablo, kailangan ba namin yan sa inyo? Nakasulat kayo sa aming puso at nababasa ng lahat, sabi niya sa talatang tatlo. Naniniwala po ako na sa pagsasabi nito ay sinasabi sa kanila ni Pablo na kung gaano sila itong mga taga-Korinto ay napamahal na sa kanila dahil sila yung katunayan na kinasihan ng Diyos ang kanilang pangaral. So, ito'y pagsasabing mahal na mahal niya itong mga taga-Korinto. dahil sila ang katunayan na may pagkasi ng Diyos yung kanilang pangaral. Kayo yung aming sulat at binabasa kayo ng mga tao. Malimit na rinig natin ito sa ibang mga nagpapaalala sa atin, nag o kaya nag-motivate na tayo ay mga sulat ng Diyos na binabasa ng mga tao. Yan pong kaisipan na yan ay mula sa panulat ni Apostol Pablo na nagagaya natin at wala namang uh, masama nagayahin natin kung totoo naman 'yan Sinasabi ni Pablo na yung mga naganap sa buhay ng mga taga-Corinto ang inyong pinagmulan, ang inyong mga pinagdadaanan at ang inyong dadaanan pa ay kitang-kitang kitang-kita -kitang ang biyaya ng Diyos na kapang makapangyarihang gumagawa sa inyong lahat Nakikita rin na kayo ay sulat ni Kristo na ipinadala niya sa pamamagitan namin. Hindi sa tinta o tapyas ng bato, kundi sa sulat na inukit sa puso ng tao. Mga kapatid, ang talagang sinasabi po ni Pablo sa bahaging ito ay, Hinahanapan niyo ako ng katibayan ng paglilingkod? Ang katibayan po ng pagiging lingkod ay hindi ang mga diploma na maaari nating iparada kung saan tayo nag-aral at ano ang mga parangal na nakamit natin. Nakalimitang siya nating uh, tinutunghayan kapag tayo lalo na humahanap ng manggagawa ay isang bang Bible School galing, ano ang natapos, meron ba mga postgraduate studies. Kalimitan niya ng hinahanap nating uh, katibayan ng pagiging lingkod ng Diyos. Kapag sinundan po natin ang argumento ni Pablo, bagamat siya'y napakatalinong tao at mataas ang pinag-aralan, ang tunay na katibayan ng pagiging ng Diyos ay ang mga buhay na resulta ng iyong pagtalima sa pagsusugo na nagsasabog ng kaningningan ng Diyos lalo na ng kanyang kabanalan. Hindi ang sinasabi natin patungkol sa ating mga sarili, kundi ang patutoo ng mga iniligtas ng Diyos na nagsasabi kung paano sila pinagpapala ng Diyos simula nang dumating sa kanila ang mabuting balita ng ating Panginoong Haso Kristo. Ang mabuting balita na nagdala ng mga, na dala ng mga karaniwang tao ngunit matapat na sumunod sa pagkatawag ng Diyos sa kanila. Ito ang nagbibigay ng credibility ng patunay na ang isang tao ay lingkod nga ng Diyos. Kaya nga, hindi mo kailangang sukatin kung saan ka nag-aral, kung ano ang iyong pinanggalingan, kundi kung paano ka ginagamit ng Diyos ayon sa sukat ng kaloob na ibinigay ng Diyos sa iyo. Kung kapag ibinahagi mo ang salita ng Panginoon, ay nagirisulta sa pagbabago ng mga buhay at mga patutoong nagtuturo sa Diyos sa kanyang kapangyarihan, mayroong tatak na ibinibigay ang Diyos sa iyo ng katunayan ng pagiging lingkod. Kayo po, kung kayo ay lingkod, saan kayo kumukuha ng authority at credentials? paano mo hinahandle ang mga kritisismo sa iyong ministry at pamumuhay? Sa palagay ko po nagiiwan si Pablo sa atin, particularly ngayong umaga, bagamat matagal na ito mga sulat niyang ito, na pinakamabuting saligan. Para hindi natin hanapin ang credential sa ibang bagay, kundi hanapin natin sa madinaw na pagkasugo na galing sa Diyos at sa mga bunga ng ng pagkasugong ito sa, sa na ating uh, pamamahayag ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Haso Kristo. Pagukulan po natin ng pansin ang basis and pattern ng ministry ni Apostol Pablo. Mula po dito sa talatang 4, ang mga talatang ito. Na po? 4, uh, 5, at mga susunod pang mga talata. Pero this time, 4 to 6. Ano ba yung basis and pattern ng tinatawag nating Pauline Ministry? O ministeryo ni Apostol Pablo. Sabi po niya, nasasabi namin ito, yung mga nauna po niyang sinabi mula verse 1 to 3. Dahil kami ay mag, may pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Kung sa aming sarili lamang, ay wala kaming kakayahang gawin ito. Subalit ang aming kakayahan ay kaloob ng Diyos. Binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng bagong tipan. Isang kasunduang hindi ayon sa kautosang nakasulat, kundi ayon sa Espiritu sapagkat ang kautosang nakasulat ay nagdudulot ng kamatayan, ngunit ang Espiritu ay nagbibigay buhay. A solid faith in God through Jesus Christ, yung solidong pananampalataya sa Diyos sa pamagitan, Ama, sa pamagitan ng ating Panginoong Haso Kristo po. Ito ang kitang-kitang pundasyon ni Apostol Pablo lahat po ng mga naunang sinabi ni Pablo ay expressions ng kanyang pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Haso Kristo. Sabi nga niya sa sarili nila ay wala silang pinangyari o napangyaring mat matatawag na kanila. Kung meron man, lahat ay dahil sa ibinigay na kakayahan ng maging lingkod ng bagong tipan, sabi po sa talatang anim. Ano po ba ang katangian ng bagong tipan? At bakit higit itong mabisang tumutugon sa malalalim na pangailangan ng mga kaluluwa ng tao? Muli po nating basahin ang mga talatang lima hanggang anim. Sinasabi ni Pablo rito, ang aming kakayahan ay kaloob ng Diyos. Binigyan niya kami ng kakayahang maging lingkod ng bagong tipan. Lingkod ng bagong tipan. Isang kasunduang hindi ayon sa kautosang nakasulat, kundi ayon sa Espiritu. Sapagkat ang kautosang nakasulat ay nagdudulot ng kamatayan, ngunit ang Espiritu ay nagbibigay buhay. Dalawa pong uri ng kasunduan ang binabanggit sa mga talatang binasa natin. Ang kasunduan ang nakasulat sa, mga bato at ang kasunduan ayon sa Espiritu na tinatawag natin ngayong bagong tipan. Tingnan muna po natin sandali ang kasunduan batay sa kautosan o ang kautosan ibinigay ng Diyos kay Moises. Sa pamamagitan nito, ay na ipaabot sa mga tao ang kalooban ng Diyos. At sa mga nakatitik na mga patakaran sa mga bato, ay hinihingi ang lubusang pagsunod ng mga Israelita, unang mga tao sa kalooban ng Diyos. Mahigpit po, napakahigpit ng pagpapatupad ng kautosan. Ano pat ang isang paglabag ay maaring mahulugan ng kamatayan ng isang tagasunod. Kung alam po nating lahat, ang sistemang ito ang unang humubog sa pagkatao at pagkakilala ni Pablo sa Diyos na manlilikha. Kaya alam na alam ni Pablo kung ano ang hinihingi ng kasunduang ito ayon sa kautosang nakatitik sa bato. Dahil siya dito lumaki, dito siya nagkaisip, dito siya nagpakadalubhasa. Kaya alam na alam niya kung paano ito ikumpara sa kasunduan ng Espiritu ang bagong tipan na siyang gumugubyerno ng kanyang buhay mula nang siya nakakilala sumunod sa ating Panginoong Asa Kristo hanggang sa panahon na kanyang sinusulat ang sulat na ito sa mga taga-Korinto. Malinaw po ang hinihingi ng kautosan, sumunod o mamatay. Sumunod o mamatay. Kaya naman po, tinatawag ito ni Pablo na kasunduang nagdudulot ng kamatayan. Ito'y kasunduang nagnanais na maipadama, maipakita, maipadama, at maiparanas ng Diyos sa mga tao ang kanyang pagliligtas na maranasan ng mga tao yung mga biyayang sa kanya lamang pwedeng manggaling. Subalit, sa dulo nito, ang kinahantungan ng mga tao ay ang patuloy na magkasala at ang mahatulan sa kanilang mga kasalanan at sa dulo noon ay ang kamatayan. Samantala, ang kasunduan pong hindi batay sa kautosan, kundi sa espiritu, ay isang kasunduang nakasulat ayon sa Espiritu. At di ng lumang katusan na nagdudulot ng kamatayan, ang dala ng kasunduang ito na siyang gobyerno sa buhay ni Apostol Pablo ay buhay para sa lahat ng taong sasampalataya kay Kristo. Ito po ngayon ang kasunduang kinatatayuan ng pananampalataya at paglilingkod ni Apostol Pablo at ng kanyang mga kasama. Patuloy po nating sundan ang mga pagpapaliwanag dito mula naman sa mga talatang pito hanggang talatang labing isa. Ganito po yung bababasa natin. Nang ibinigay o nang ibigay ang kautosang nakaukit sa mga tapyas ng bato, nahayag ang kalawalhatian ng Diyos kaya nga hindi matingnan ng mga Israelita ang mukha ni Moises. Kahit na ang liwanag na iyon ay sa mukha niya ay pansamantala lamang. Kung ang paglilingkod na batay sa kautosang nakaukit sa bato at nagdadala ng kamatayan, pansinin po itong mga description ni Pablo, nagdadala ng kamatayan, ay dumating na may kalakit na gayong kalwalhatian Pansinin po ninyo yung yung contrast. Nagdadala siya ng kamatayan. Pero sa kabila na ito'y dumating siya na kalakip ang kaluhalhatian ng Diyos. Mahalaga yung pagkaunawa ng dalawang pariralang ito dahil ito ang magbibigay ng malalim na pagkaunawa sa atin sa susunod na pangungusap na tumutukoy naman sa kasunduan ng Espiritu. Buuin po natin ang pangusap. Kung ang paglilingkod na batay sa kautosang nakaukit sa bato at nagdadala ng kamatayan ay dumating na may kalakit na gayong kalwalhatian, gaano pa kaya ang kalwalhatian ng paglilingkod ayon sa Espiritu? Kung, kung ang paglilingkod na ayon sa Espiritu ay nagdadala ng buhay, gaano pa kaya ang kalwalhatian ng Diyos na pinapadaloy sa pamamagitan nitong bagong tipan? Kung may kaluwalhatian ang paglilingkod na nagdudulot ng hatol na kamatayan. Lalo pang maluwalhati ang paglilingkod na nagdudulot ng pagpapawalang-sala. Dahil dito, masasabi nating ang dating kaluwalhatian, yung unang nakita kay Moises, nakapahayagan ng pagkatitik ng kautusan sa mga bato ay wala na sapagkat napalitan na ito ng higit na malawalhati ang bagong kasunduan. Verse 11, Kung may kalawalhatian ang lumilipas ang kautosang nakatitik sa bato, lalong higit ang ang nananatili magpakailanman, ang ang taglay ng bagong tipan. Gumawa po ako ng isang comparative chart na nagpapakita sa atin ng pagkakaiba ng kautasan ni Moises sa bagong tipan na siyang nagbibigay ng kapangyarihan sa pangaral ni Apostol Pablo at ng kanyang pangkat. Yan man ay hindi ko po maipakita sa inyo sa screen dahil ang ginagamit ko po ay ano uh, cellphone. Ang laptop po ay medyo malabo ang camera. Kaya uh, ganito na lang po ang gagawin ko dahil uh, wala po akong printer ngayon para ipakita sa inyo. <clears throat> Imagine po ninyo na may hawak kayong papel at maganda kung may papel po kayo. At sa papel po ninyo, guhitan ninyo sa gitna. At sa magkabilang gilid ay pwede ninyong isulat sa kaliwa, sa kaliwang panig ninyo yung kautosan ni Moises. At sa kanang panig ninyo ng papel, ay isulat ninyo ang kautusan ng Espiritu. Kung may notebook kayo, pwede po ninyong gawin ito. Unang bagay sa kautusan ni Moises, may kita po ninyo dito, pwede ninyong isulat yung ang kautusan ni Moises ay nakaukit sa mga tapyas ng bato. Isinulat sa tinta, kasi gumamit ng, ng mga parchment, mga uh, ibang uri ng sinusulatan sa later part of the years ng kanilang pamumuhay at inuukit sa bato. Samantala sa kanang panig, ang kautosan ng Espiritu ay nakaukit sa puso ng mga tao, sabi sa verse 3. Ito ay isinulat ng Espiritu sa puso ng mga tao na kinausap ng Diyos. So, sa picture natin, sa lumang tipan, ay nakasentro sa mga bagay na nakikita ng mga ma ma mata at nagbibigay ng instruction sa atin sa paggawa ng bagong tipan at sa kapangyarihan ng Banal Espiritu sa ating pagkatao mula sa loob doon gumagawa ang bagong kasunduan. Ang kalolhatian nakita natin kay Moses ay pansamantala. Subalit so, ang kalolhatian ng bagong kasunduan ay magpakailanman. Pangtatlo, sa ilalim ng ating isusulat sa kautosan ni Moises, ang kautosan ay nagdudulot ng kamatayan, gaya ng mababasa natin sa Roma 5.20. Samantala sa kanan ay pinating isulat, ang Espiritu ay nagbibigay buhay, gaya ng buhay na ibinigay sa atin sa Roma 6.23. may kaluwalhatian itong nagdudulot ng kamatayan. O itong may kaluwalhatian ang nakasulat sa titik ay nagdudulot ng kamatayan. Dahil ang hindi pagsunod ay mga hulugan ng kamatayan, gaya ng sabi sa Ezekiel 18, talatang 20, na ang kaluluwang nagkakasala ay mamamatay. Alam na alam po natin na hindi naman magkakasala ang tao kung walang kautosan. Kaya dahil sa kautosan ay nakilala ng tao ang kasalanan, ngunit dahil din sa kautosan, kaya ang tao ay mahuhulog, magkakaroon ng kaparusahan sa pagkahulog sa kasalanan at ang dulo nito ay kamatayan. Subalit sa Roma 5.9, sa kanang panig po naman, itong lalong malulhating paglilingkod o ang bagong tipan ay nagdudulot ng pagpapawalang salah. Bagamat sila may kanya-kanyang function sa history ng ating pananampalataya, ang lumang kasunduan ay nagpapakilala ng kasalanan at nagpaparusa na humahantong sa kamatayan ng mga lumalabag. At ang malungkot, ang sabi ng Biblia, lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kalulhatian ng Diyos. Yung kaluwalhati ang taglay ng kautosang ito, hindi naabot ng sinumang tao. At sa hindi niya pagkaabot, ang naghihintay sa kanya ay kamatayan. Ngunit sa pagdating ng ating Panginoong Aso Kristo, naalantad ang higit na ma ma makapangyarihang kaluwalhatian dahil na nanatili magpakailanman na nagbibigay ng buhay. Kaya sabi sa Roma 5 tayo ay napatawad na, nilinis na sa ating mga kasalanan, nabayaran ang kasalanan, at dahil dito ay mayroon tayo ng katiyakan ng kaligtasan. Nang ibinigay ang kautosan, ang kautosan po ay nakaukit sa mga tapyas ng bato. Ngunit kahit nasa mga tapyas lamang ng bato, nakaukit ang kautosan, nahayag pa rin ang kaluwalhatian ng Diyos. Ano pat nang bumaba si Moises, kailangan niyang takluban ng kanyang mukha sapagat hindi matitigan ng mga Israelita ang ningning ng kanyang mukha na parang ikamamatay nila ang liwanag na iyon na nagmumula sa mukha ni Moises na kanyang nakuha sa kanyang asosasyon o pagkaroon ng kaugnayan sa Diyos. Dumating itong may kalakip na kalulhatian. Ngunit gaya nga ng sabi sa Roma 5.9, ito'y nagdadala ng kamatayan. Samantala yung kalulhatian ng paglilingkod sa Espiritu, ang paglilingkod na siyang sinusunda ng paglilingkod din na Apostol Pablo, ay paglilingkod na nagdudulot ng pagpapawalang sala. Gaya ng sabi sa Roma 5.9 ng pagiging ligtas sa puot ng Diyos. At na dahil diyan, ito'y lalong naging higit na nadakila. Higit ang kalolhati ang nananatili magpakailanman ng kasunduang ito. Mga kapatid, may hiwaga itong ating pinag-uusapan. Ngunit ipinapakita lamang sa atin na yung paglilingkod na higit na makapangyarihan at nagpapabago ng buhay ng tao ay depende sa iyong kaugnayan sa kasunduan na nakasulat sa puso ang kasunduan ng bagong tipan ng ating Panginoong Heso Kristo. At mahalagang ito ang dinadala ng bawat mga ngaral Dahil ito ang nagpapalaya at nagpapabago sa buhay ng mga tao. Ito po ang kapangyarihan at tiwaga sa likod ng ministeryo ni Apostol Pablo. Ang Ebanghelyo nagpabago at nagpatuloy na nagpapabago sa buhay ng maraming mga tao. Si Ebanghelyong ito po ay dumadaloy ang kapangyarihan ng banal na espiritu. Ano pat bawat pagkakataon na ito ay ibinabahagi natin. Unang iba na ipinapahayag din ng Ibanghelyong ito. Nagbibigay buhay ang Diyos sa puso ng mga kaluwang tinatawag ng Diyos para maging kanyang mga lingkod. Sa bagong tipan bang ito ng Ibanghelyo ng ating Panginoong Haso Kristo, nakasalalay ang iyong pananalig? O baka ikaw ay nakikinig ng mga aral ng bagong tipan? Ngunit sa kabila no, ng kaisipan mo pa rin ay nasa lumang kautusan na lumipas na nakasalalay. Ang luma pa rin ba ang gumigubyerno sa buhay mo, kagaya sa maraming tinatawag na kristyano. Kapatid, ang kasunduan sa Espiritu, ang bagong tipan ng ating Panginoong Haso Kristo, na pinag niya ng kanyang katawan at pinagtigisan ng kanyang banal na dugo, ang kasunduan na katitik sa puso ang kasundo ang nagbibigay ng buhay, ng tunay na kalayaan sa mga kasalanan, at ng ganap na paninirahan ng banal na espiritu sa ating pagkatao. <clears throat> Ito ang ibanghelyo na dapat nating ibahagi sa mga tao. Ito ang ibanghelyo na nagbibigay ng pagkakataon para kanilang matalo ang mga kasalanang tumatali sa kanilang mga buhay dahil nasa ibanghelyong ito. Sa kasunduang itinititik sa puso o nakatitik sa puso, ang nakasalalay ang lubos na paglaya ng mga taong tatawagin ng Diyos. Ito ba yung ating ipinapahayag? At gaano kasikap ang ating pagpapahayag na ipahayag ito maari mong paradahan ang paradahan ng maraming kautosan, ng maraming mga bawal, ng maraming mga huwag, ng maraming mga hindi dapat. Ang mga tao sa kapaligiran mo, mula sa ating mga kasambahay, anuman ang relasyon sa atin. Ngunit, mabibigok ang makita sa kanila ang mga pagbabago. Dahil walang kapangyarihan ang mga pagbabawal, kagaya ng ating nakita, sa karanasan ni Moises. Oo, mayroong kaluwalhatian ng salita ng Diyos sapagkat salita iyan ng Diyos. Ngunit sa bawat bawal, may katumbas na paglabag. At sa bawat paglabag, ang kapalit ay kamatayan. Subalit so, kapag ipinapahayag ang mabuting balita na siyang pinakamahalaga sa lahat kay Pablo, na higit pang mahalaga kaysa kanyang buhay, Kapag ginamit ito ng banal na espiritu at tinitik ang kasunduan sa puso ng isang tao, nagkakaroon ng tunay na pagbabago, ng paglaya sa kasalanan, ng paghuhuga sa kanyang banal na dugo, at ng pagkaalis mula sa hatol patungo sa buhay na ibinibigay ng Diyos. Kapatid, Si Pablo ay nagsimula sa pagpanggit sa mga patutuo na siya ay tinawag ng Diyos. At sa pagtuturo sa mismong buhay na mga taong kanyang mininisteryohan na sila ang katibayan ng kanyang pagiging apostol, ng kanyang pagiging sinugo ng Diyos. Kapatid sa iyo, Meron ka bang patutuo kung paano mabuhay sa bagong tipan ng ating Panginoong Heso Kristo? Maaaring alam na alam natin gamitin ang bagong tipan. Kaysa kabuuan ng Biblia. Dahil kahit sa ngayon ay mas maraming sipi ng bagong tipan ang printed at dahil mas available ay siyang ginagamit ng mga tao. Ngunit sa kabila nito ay maaring hindi ka pa rin umaabot sa, una, sa unawa at sa karanasan sa ating buhay ng kapangyarihan ng ibanghelyong ito. At sa halip, ang buhay mo'y gumagalaw doon sa luma na mga huwag, na mga bawal, na hindi naman nakapagpapabago ng buhay. Kapatid, ikaw kaya kaya'y talagang nasa bagong tipana ng kasunduang nakatitik sa puso? O baka nasa luma pa rin? Mungkahi ko po na misan pa niyong balikan pagkatapos ng ating pagbubulay ngayong umaga. Ang mga salita ni Pablo mula po sa dito sa talatang apat hanggang sa talatang labing isa. Upang lalo nating manamnam kung gaano kahalaga gaano kadakila, gaano kaganda ang kasunduang itong tinatawag nating bagong tipan ng Ibanghelyo ng ating Panginoong Aso Kristo. Nandyan ang kapangyarihan ng Diyos na nagpapabago ng buhay, na nagbibigay ng kahulugan at kabuluhan ng buhay, kahit pa sa isang taong akala niya wala na siyang pag-asa. Nawa sa pagbabalik mo sa mga bahaging ito ng kasulatan, dagdagan ng Diyos ang iyong passion to evangelize, ang iyong passion na maakay pa ang mga tao sa paligid mo sa pananampalataya sa ating Panginoong Asa Kristo. At baka sakali mayroon nakikinig sa akin na nag struggle sa mga bisyo, mga kasalanan, na misa'y pinag na sa mga sambahayan pero hinding-hindi matalikuran. Kapatid, baka ang dahilan ng iyong hindi paglaya ay wala ka sa bagong kasunduan ng ating Panginoong Aso Kristo. Baka ikaw sa kabila ng iyong kaalaman ng salita ng Diyos ay naroon sa luma na lumipas na na nagdudulot ng kamatayan at patuloy na paglabag. Ngayong umaga, makipagkasundo ka sa ating Panginoong Heso Kristo. At sabihin mo sa Kanya na yung tinatanggap yung kanyang pag-offer ng bagong kasunduan na ititik sa puso. At hayaan mo siyang gawin ito sa iyong buhay sa pamagitan ng banal na Espiritu. Huwag mong labanan. At magugulat ka, kapatid. Kayang-kayang baguhin ng Diyos ang iyong buhay. Kayang-kayang alisin ng Diyos ang hindi mo matanggal. Kayang-kaya mong labanan ang palaging makapangyarihang nagbubulid sa iyo sa kasalanan. Dahil ang Kasundo ang nakaukit sa puso, ang tunay na makapangyarihan, ang tunay na walang hanggan, ang higit na malaking at dakilang kalolhatian ng Diyos sa buhay ng mga naniniwala sa kanyang mga salita. Samahan ka ng Panginoon at patuloy na baguhin ang iyong buhay. Tumuto ka lang palagi at alam ko mayroong gagawin ng Diyos sa buhay mo. Makikipanalangin ako sa iyo, makikipanalangin kami sa iyo ng ating mga prayer warriors. Dahil napakahalaga ng, ng biyayang dinadala ng bagong kasunduan ito na hindi natin dapat masayang that we should not miss. We should all enjoy the blessing of this new covenant ang covenant na nakatitik sa puso ng mga tao. Mga kapatid, itutuloy po natin ang ating pagbubulay bukas sa kaparehong oras pare. Meanwhile, tayo po ay dadako sa ating mga kahilingan sa panalangin at muli mananalangin po tayo. Kagaya ng dati, dahil narito pa rin tayo sa problemang ito, hindi tayo titigil na manalangin, ang karunungan at daloy ng kapangirihan ng Diyos sa buhay ng mga tao sa pamahalaan, ang aliw at provision ng Diyos sa mga taong dumaranas ng kalamidad, ang biyaya at lakas ng Diyos sa mga kapatiran, sibik at maging mga pananampalataya na gumagawa para maabutan ang mga tao sa paligid nila, na kung kayo po ay merong iaabot, mahalagang tumulong tayo sa kanila at makiabot tayo. Kung hindi natin kaya na mag-distribute, baka tayo ay pwede makiabot. Ina-appreciate po natin at pinapanalangin ang ministry ni uh, Pastor Jun Falia dyan sa Bagong Buhay Victoria, ang kanyang pag-abot sa mga kalapit barangay ng Nauhan at Victoria sa abot na makakaya at maging hanggang sa Uh, tribo ng ating mga, mga, katutubo ay umaabot po sila. Kung malapit po kayo sa kanila, ikagagalak nila, sigurado ako kung mayroon po kayong mayaabot na pangtulong. Nakakatuwa ang gawa ng Panginoon sa kanilang mga buhay. Samahan natin sila sa pananalangin. Ibang grupo po sila, pero tayo nagagala kapag ang mga tunay na manggagawa ay nagpapakasakit at nangaral ng tunay na banghelyo, at dumadama sa pangailangan ng tao na walang kapalit. Kagaya ng sabi ko sa inyo kahapon, hindi natin ipinang-ibanghelya ang material. Pero, kaluoban din ng Diyos na dumamay tayo ng material na bagay sa mga higit na nangailangan kaysa sa atin. Dahil sa ganitong paraan ay nakikita nila sa atin ang pag-ibig ng ating Panginoong Haso Kristo. Patuloy din po nating ipanalangin ang ating mga frontliners laban sa COVID-19. Bagaman at considerably maliit na po ang mga biktima pero meron pa rin ang patuloy na pag-ingat sa atin ng Panginoon at ang patuloy nating pagiging responsable para lumuwag na ng lumuwag ang mga restrictions. Nakaka marami po tayong dapat gawin kagaya ko rin. Sana ngunit hindi namin magawa dahil sa mga restrictions ng ating gobyerno sa kanilang pagnanasang makartail ang ang epekto ng COVID-19. So, panalangin po natin ang lubos na panalagumpay laban dito. Panalangin din po natin mga may karamdaman. Tayo po hindi sumusuko hanggang buhay at lumalaban ang mga kapatid at hanggang may lakas na pwedeng gamitin kolateral ng Panginoon para sila ibangon at uh, palakasin, ibangon at bigyan ng panibagong buhay. Kapatid Stephen Cantos, kapatid Anita Nebrejo, si Cesar Marie, kumusta na po ba siya? Baka naman malakas na malakas na ituloy pa ang ating panalangin para sa kanya. Sa bagay, malakas o mahina ang tao ay dapat po nating ipanalangin dahil ang karamdamang espiritual at karamdamang pisikal ay tumatama sa isang tao anytime, lalo na kapag tayo hindi ready. Si Sister Emily Abac Castillo ay patuloy po nating sinasama sa pananalangin. Ganun din po si Mrs. Aracele Cabrera, ang, ang, unang kahilingan po ng nagpaabot ng kahilingan ito, ay ang kanyang kalayaang espiritual at ang lubos na pagkakilala sa ating Panginoong Kristo. That is the most important item sa kanyang buhay. At syempre, loobin ng Diyos ay ang kanyang paggaling upang siya ay makapaglingkod pa sa Diyos. Marami, marami pa marahil may ibang mga sakit atin pong ipanalangin. Ang kapatid po nating may problema sa hanap buhay, Uh, wala po kaming kamalay-malay, may mga kapatid tayo na maaari mawala ng hanap buhay by January at kasabay ng kanilang pagkawala ng hanap buhay dahil matataas ang kanilang mga posisyon ay kasama rin yung mga maapektuhan ng kanilang gawain dahil ang pagkawala ng isang negosyo ay pagkawala ng trabaho ng maraming mga tao. So, ipanalangin po natin yan. Ating mga sales and Bible study groups, ang ating gawain sa Puerto Galera, uh, salamat sa Panginoon, sa pamilya po ng mga De Leon, dalawang pamilya ng De Leon. Iba pa ang mga pamilya na hindi ko kabisado mga apelido sa pangunguna ni Pastor June Hamilia at mga kasama pong umaalalay sa gawain. Uh, panalangin natin ang patuloy na biyaya ng Panginoon sa kalamang mga buhay. Ang atin pong uh, Thanksgiving Sunday, uh, December 20. Pero may bagong format po tayo dahil at hindi pwedeng umapaw ang tao sa sambahan. Uh, kaya siguro by invitation sa iba, uh, by representation sa mga cells ang ating gagawin para hindi po tayo mag-overflow at 'wag naman nating malabag ang mga patakaran ng IATF. Uh, bagaman at naniniwala tayo sa protection ng Panginoon at hanggang ngayon ay t -t tapat ang Diyos na hindi niya tayo pinababayaan <clears throat> hindi rin naman natin dapat abusuhin ang ating mga pribilehyo. <clears throat> so po mga uh, mga sales and bible studies ay panalangin po natin San Vicente West mayroon po silang gawain San Vicente sa Lalud, sa uh, din gawain sa gitna ng kakalapan. Uh, kaugnay nito si Brother Don Vallestero. At sa Severa po, uh, panalangin natin. Ito pong ating nakoko group, isama e, natin sa panalangin ang mga kabataan po na involved sa gawain sa kabataan ng Ministry ng CRU. Ang ating cell sa Buak Marinduque panguna po ni ni Emma at ni Janafel sa uh, sama natin sa panalangin. At siyempre yung kanilang mentor sa kababaihan, si Sister Susan Malindog, sama po natin sa panalangin. And then yung ating Sunday worship, sa siyempre itong Sunday na ito, sama natin sa panalangin po. <clears throat> yung ating sambang umaga mula December 16 hanggang 25, Sama po natin sa panalangin ay gamitin pagpapala ng Diyos. At sana po huwag lang tayong dumalo sa magsamba for personal na ating upliftment. Ating gamitin ito para baka yung mayroong pwede kang isama minsan-minsan na hindi pa ganap na mana ng palataya, baka gamitin ng Diyos ang panahong ito para siya makaranas ng kasunduang nakatitik sa puso. So, hali po, tayo ay manalangin. <clears throat> Abang Banal, maraming salamat po sa iyong kilos at habag sa amin sa buhay sa araw na ito. Salamat pagpapala na iyong mga salita. At salamat higit sa lahat sa kasunduang nakatitik sa puso na dahil dito nagawa natin naming pagtagumpayan ang mga kasalanan at ang gawa nito sa aming mga buhay. Salamat po na dahil kami sa ilalim ng Kasundo ang nakatitik sa puso, ang dati mahirap ay naging magaan, at ang kaaway na diablo'y nawawalan at nawalan ng kapangyarihan sa aming mga buhay. Salamat sa iyong pagpapala sa aming pamahalaan. Hindi po kami tumitigil ng pananalangin na Panginoon magliwanag ka sa kanilang mga isip mula sa Pangulo hanggang sa pinakamababa para ang iyong kalooban ng kanilang gagawin. Masakit po, ngunit totoo na ang pinakamalaki namin problema ay ang pangurakot sa gobyerno ng mga tao sa iba-ibang paraan at iba-ibang anyo. Panginoon, matitigil lamang po ito kapag ang iyong kapangyarihan ang gagawa at ito po yung aming hinihiling sa iyo. Hinihiling po namin ang covering mo sa aming mga kapatid na mga manggagamot na patuloy na responsabling humaharap sa sakit na COVID-19 at iba pang manakakahawang mga sakit. Aming panalangin ang iyong malakas na covering, your mighty covering sa kanila lahat. Kilala po niyo sila, Panginoon, by names. At samantalang nanlangin kami, alamin nyo sila yung aming tinutukoy. Salamat po pagpapala sa mga Bible study leaders na voluntaryong gumagawa. Ang hindi po namin sabihin ay alam namin tinawag mo sila. Ngunit hindi sila humahanap ng kapalit para sa kanilang paglilingkod na ginagawa para sa iyo. Salamat sa kanilang mga buhay. Salamat sa pagbibigay ng panahon. Ang amin lamang pong panalangin ay iyo silang kokoberan, pangalagaan ng kanilang mga hanap buhay at kabuhayan at sila ipagtatanggol sa lahat ng masama na ginagawa ng kaaway. Panalangin po ang kapatid na nagka-problema sa negosyo nila, Sister Julie, sina Sister Jenny, upang kanilang Malutas yung mga legal infractions na nangyari sa kanilang uh, negosyo. Panalangin po namin, tulungan mo sila na makakita ng mga tao na makatutulong hindi sa corrupted na paraan, kundi sa pamagitan ng iyong pamamaraan, Panginoon. Salamat po sa pagkilos mo sa lahat ng Bible Studies. Sunday worship service natin inaalalayo po namin sa iyo. Ang pagpapala mo sa aming tagapagpahayag sa linggo. Salamat na iyong gagamitin siya para magdagdag hindi lamang ng karunungan kundi ng kabanalan sa aming mga buhay. Pagpalain po ang lahat ng aming mga tagapamahayag sa mula December 16 hanggang December 25. Daluyan sila ng iyong karunungan at kapangyarihan at ang kanilang mga buhay nawa tunay na nasa lalay sa kautosang nakatitik sa puso at hindi sa kautosang nakatitik ng tinta at sa mga tapyas ng bato. In Jesus' name we pray. Amen. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok sa ating uh, pagbubulay. Patuloy po tayong magpanalanginan dahil ang Diyos natin ay tumutugon, tumutugon siya sa kahilingan ng kanyang mga anak. Tanda natin ang isang bulay natin na karang araw, ang oo ng Diyos ay nananatiling oo. Ang pangako ng Diyos ay hindi niya tinatalikuran. Kaya palagi tayo at patuloy tayong manalangin. Ito yung ating pinakamabuting magagawa. God bless everyone.